Brought to you by Pancit Canton. Welcome back to my channel. For today's vlog, ang gagawin ko is magmumukbang ako ng all flavor ng Pancit Canton. Dito, gagawin ko 5 flavor ng Pancit Canton ang aking kakainin. Imumukbang ko siya and then lalagyan ko na siya ng reaction kung anong sabi ko sa bawat flavor ng Pancit Canton na to. Kaya guys, abangan nyo and mag-start ako in 1, 2, 5 flavor. Guys, ayan. Start ako sa calamansi. Ito guys. Calamansi flavor. Titingnan natin kung masarap ba yung Pinoy Pancit Canton. Pinoy Pancit Canton. Compare sa ibang flavor ng Pancit Canton like Korean Pancit Canton. Tingnan natin. Let's start. Tingnan natin kung anong lasa nitong Pancit Canton. Start tayo. Medyo maasim siya guys kasi it's flavor ng Pancit Canton. Maasim siya in fairness kasi compare sa ibang Pancit Canton na hindi maasim. Ito maasim talaga flavor. Maasim talaga yung flavor ng pancit, ng calamansi. Masarap siya. In fairness naman, masarap yung unang flavor na tatikman. Guys, try nyo rin to Pancit Canton calamansi flavor. Masarap. Masarap to. Ubusin ko to guys, lahat. Lahat ng tinitingin ko, ubusin ko yan. Masarap. Medyo hindi siya ganun ka-asin pero nalalasa mo yung lasa ng calamansi dito sa flavor. Masarap siya guys in fairness naman sa unang flavor na natikman. Simutin natin kasi sayang. Guys, masarap siya in fairness. In fairness, masarap to. Pancit Canton flavor. And the next one, pipili ako bato. Ito, the sweet and spicy. Titignan natin kung sweet and spicy ba talaga siya. Malalasahan ba natin yung anghang. Hindi siya ganun ka-anghang. Then, hindi ko rin malasahan gaano yung sweet niya. Compare sa unang tinikman na flavor ng calamansi. Yung calamansi flavor kasi masarap siya yung lasa niya. Ito, sakto lang yung lasa niya. Parang hindi masarap yung flavor ng sweet and spicy. Mas masarap yung original, ay yung calamansi. Isa pa yung nakakain ko guys, pero pakiramdam ko, busog na ako. Ubusin ko pa to, then tatlo pa. Abangan nyo kung maubos ko ba ito guys. Nabubusog na ako. Wait lang guys Ang hirap palang kainin ng Pancit Canton pag madaming. Hintayin natin guys kung mauubos ko siya ha. Pero masasabi ko lang dito sa sweet and spicy, sa huli mo malalasahan yung anghang. Pero yung tamis wala akong malalasahan tamis. Guys, kung mauubos ko siya ha. Pero masasabi ko lang dito sa sweet and spicy, sa huli mo malalasahan yung anghang. Pero yung tamis wala akong malalasahan tamis. I think nabubusog na ako talaga guys. Ganito kayong ubusin and then next, transfer na ako sa isang flavor. At tips natin naman ang next is
talagang chili mansi. Hindi ko na kaya ubusin yung spicy, spicy. Busog na ako sobra. Guys, tulungan niyo naman ako umubos nito, please. Nabubusog na ako. Ayan, wait lang guys And kung bago pa lang kayo sa aking palang channel, please subscribe, like, and comment na rin. And share nyo na rin para maging happy tayo every may vlog akong gagawin, guys. Ayan. And the next is the chili mansi. Chili mansi at try ko na kainin kasi super busog na ako. Dalawa pa rin ang kain ko. Bata ko sa lalasa ko yung flavor nito. Pero, may nalasa ako konting asin. Konting asin dito sa flavor ng chili mansi. Pero sa tingin ko guys, hindi ko na siya mauubos. Hindi ko na rin siya mauubos kasi busog na ako. Paharamdam ko talaga. Yan. Sorry guys hindi ko siya mauubos kasi basta ang importante, matitikman ko lahat ng lasa ng pancit canton. Kasi lima tayo, imagine, mahirap ubusin na rin ang pancit canton. I suggest for ito parang pinakang sasarap ang calamansi flavor, parang pinaka the best flavor na nasarapan ko. Meron pa akong dalawang flavor na natitira. Titingnan natin kung alin talaga yung best flavor ng pancit canton na Lucky Me. And next, the original one. Hindi ko na kayang ubusin. The original one, the classic flavor. Titikman natin kung anong lasa ng the original one. Ayan. Ang original is talaga namang malalasahan pa rin. Original flavor lang, walang halong tamis, walang halong asim, walang halong anghang. Talagang classic lang yung lasa niya, parang natural lang siya, natural na pancit canton siya. Hindi ko na kayang ubusin guys, para sa isang subo na lang yung gagawin ito. Hindi ko na kayang mag-take ng marami pang subo. And the last flavor, the extra hot chili flavor. This one. Guys, I feel bloated na talaga kasi busog na ako. This the extra hot chili. Hindi siya ganun kaanghang compared to sa Korean noodles, Korean pancit canton. Pero medyo maanghang-anghang na rin siya, in fairness naman. Pero walang panama yung anghang ng Korean noodles compared dito sa pancit canton extra hot ng Pinoy pancit canton. Yan! Guys, hindi ko siya maubos. Ang naubos ko lang is the calamansi flavor and the sweet and spicy. And ngayon, i-reveal ko sa inyo kung ano ba yung the best flavor ever na natikman ko sa pancit canton. Guys, for me, the best flavor is the calamansi flavor. Super sarap nitong the calamansi flavor. Just try na lang yung calamansi flavor. Masarap siya. Ayan. Guys, try nyo. Pancit canton, Lucky Me, calamansi flavor. The best flavor for me. Okay. Guys, kung bago pa lang kayo ulit sa aking channel, don't forget to click the subscribe button, like, and comment na rin kayo for another vlog na gagawin natin, another suggestion video, another challenge na gusto nyo ipagawa. Comment nyo lang yan sa baba and gagawin natin yung pag nabasa ko. And guys, maraming salamat sa lahat ng nanood. Guys, see you on my next vlog. Bye!